Tatlong taon na akong tinatrotong aking kasintahang lalaki ng malamang. Ang pinakamasakit po sa pinakamaharbong partay sa lungsod ay ang nilikawan niya ang kaniyang inang pag-ibig. Nang habang yun, nakpost ako sa social media ang isang matamis na linya, magpapakasal na ako. Halit na halit siyang timawag sa akin sa hating gabi, Candelaria, hindi ko sinabing papakasalan kita. Mayroon akong sumagot na may ngiti, hindi ko rin naman sinabing ikaw ang groom. Kinabukasan, kimalat ang larawan sa social media na ikinakilat ng buong lungsod. Ang pinakamakapangyarihang lalaki sa alta sociedad ay nakabikas ang habisig para sumalubong sa akin, at kisang emikupa para halikan ako. Sa sandaling ito, gusto kong timawa sa pagmimukha ang aking pesting dating kasintahan. Nang makapagpalit akong damit at timayo, hindi napigilan makiap artist na bumilong sa aking tainga, Ms. Candelaria, ang handa-handa niyo sa suot niyong dress. Mayroon akong nakpasalamat at limabas. Sa ibaba, naksimila ng makakilo. Mila sa malaking gintong revolvingdoor, nakita ko ang aking kasintahang si Adriel, na hayahang nakaakbay sa isang batang baba habang sabay silang limabas. Ang mas nakakatawa po, ang suot nitong damit ay eksaktong kaparehong suot ko. Ngayong hobby ay isang napakaharbong partay na hindi po nakikita sa loob ng ilang dekada sa alta sociedad ng Hong Kong. Lahat narito ay nasa TikTok ng skyscraper pyramid na may marangal at sopistikadong pamimihay, kaya sa isang celeb lang ay malalaman nilang ang suot kong damit ay isang high-end na piyeke. Sa loob ng 21 taon, ngayon lang ako nakdamit ng ganito, pero lumalabas na isa lang akong maharbo na payaso. Adriel, sino ang kasama mo? May isang masisang nagtanong. Mahigpit na hinawakan ni Adriel ang kamayang babaeng katabi niya, ang girlfriend ko si Dado. Pero pagkatapos ng habang ito, siya na ang magiging fiancé ko. At si Candelaria Hyang. Malamang akong tiningnan ni Adriel, kinansala na ang kasunduan sa pagitan ko at Mkha Hyang. Sa loob ng 3 taon, sobra na ang kabaitan ng Mkha sa Mkha Hyang. Hindi siya nakakamali. Kung hindi dahil sa isang bilayong pisong duwete sa engagement, matahal nang nakbankrupt ang Mkha Hyang. Kung hindi dahil doon, mamimihay pa ba ang aking mahilang kapatid at ako sa karangyaan ngayon. Lumiot si Adriel at kinuha ang singsing na diamante para likawan si Dado. Hindi niya mapigilang imiyak at sumandal sa akap ni Adriel. Maran siyang pininasan lalaking kaniyang liha habang inolive at hinalikan. Nakita kong pinakakahilihan si Dado ng mayamang hanang at nakikipag-isap ng malapit. Pagkatapos ng habang ito, hindi na siya magiging isang walang panghalang starlet at third partay na kinikitayan ng mga tao. Ako naman, si Candelaria, Milan ngayon sa Hong Kong, umastiyak sa loob ng Mkha Hyang, siguro wala na akong piwang. Sa sandaling yun, may narinig akong buses mula sa likiran, vierebang pa doon. Limanghon ako at nakita ang dalawang batang baba na mukhang mayamang dalaga na may hawak ng platong pagkain at nakatingin sa akin ng nainis. Imalis ako sa doon. Ang pangit naman ang damit mo. Ayon sa ganitong piyeke, hindi mo alam kung anong tela ang ginamit, baka makaalagay ka pa. Ang kapalpaan mukha niyang tumayo dito. Walang animang ekspresyon ang aking mukha, naglakad ako patungo sa pahingahan, nakakanwaring hindi ko naririnig ang mga masasakit na komento. Sakto namang tuminog ang aking telepono. Sinagot ko ito ang buses ng aking ina. Halit niyang sinabi, Candelaria, gustong bawian Mkha ang kasunduan at gusto pang ibalik ang 50 milyong pisong duwete. 3 taon, hindi mo nakawang panatiliin ang pisong isang lalaki. Wala kang silbi. Hanapan mo ang paraan ang 50 milyon, wala tayong kahit isang kising. Namilok ang aking mga mata habang tinitingnan ang teleponong katatapos lang ibaba. Parang sasabog ang piso ko sa socket. Ang hakimikinang na ilaw, ang maranghang damit, kahit ang mainhay at masaklang tinok sa paligid ay wala nang kinalaman sa akin. Gusto ko nang imalis agad. Nabalitaan kong bumalik sa Mertan sa Hong Kong kapon, pipinta raw siya sa partay ngayong gabi. Imposible, hindi sumasali si Mertan sa mga ganitong event.
Oon ga, ang heling beses na nachtpakita sa publiko semertan ay sa neefsentef. Tinahanan ko ang aking dibdib, sinisibikang pigilan ang sakit, at kinapa ang aking bakbara sa hamot. Dahil sa engay, tumahimik ang dalawang isap at inti-inting limayo sa akin. Nagsimilang sumikip ang aking peso, ang masikip na damit ay tila sumasakal sa akin, hindi ko na mahanap ang hamot. Sinibikan kong tanghalan ang likod ng damit, nginit ilang beses ko itong sinibikan nginit hindi ko pa rin nagawa. Ngayon, pinatawag akong aking ina para magpagawan bagong manikire ang handa-handa pero sa oras ng panghangailangan, marinitong kinan ang aking bihay. Timanhala ako at himinga, ang maabang biwok ay kimalat sa sahig na kaway, ang aking halabi ay inti-inteng. Nagang kalay abu. Hindi kalayan sa kabilang panahing partay, ang aking dating kasintahan at ang kanayang kabit ay malamang na masayang sumasayaf sa isa't isa sa tinuhang pakbating lahat sa paligid, habang ako ay tahimik na alis sa tahimik na sahig na kaway na ito. Mertan papasok na po ba kayo? Hindi sumagot si Alexis, kiniya lang ang kahong sigarilyo mila sa kanayang sekretary. Kiniya niya ang isang mapisayaw na kilay abong sigarilyo at binuksan ang isang maliit at masalimut na kahon. Ang sigarilyo sa pagitan kanayang daliri ay hindi pa nasisindihan, marahan niyang isinofsaf ang dilong sigarilyo sa malalim na brov na pampalasa, pagkatapos ay bahagyang pinakpak ito at iniabot ang sigarilyo sa sekretary. Agad na inilapit ng sekretary ang lighter. Sinindihan ni Alexis ang sigarilyo, mauna na kayo. Tapisan ko lang ang sigarilyo ito. Pagkatapos sabihin ni Alexis, limakat siyang ilang hakbang papunta sa barandalayang barko. Malakas ang hangin dito, mag-ingat po kayo. Ang hataong nakapaligid ay kisang imalis isa-isa. Mila nang bumalik si Alexis sa Hong Kong, tiyak nakakawa siyang isang malaking hakbang pasalong. Milan ngayon sa Hong Kong, kung sasabihin niyang isa, walang maklakas loob na magsabing dalawa. Ang partayin ngayong gabi, ang organiver ay himinging tulong sa lahat ng makakoneksayon para imbitahan si Alexis na limitaf sa simila ay wala siyang animang interes, nginit nang makaiwi siya ay pinilit siyang nakakatatanda na magpakasal. Kaya sumakit ang ilo niya, kaya sinamantala niya ang kanayang bakanting oras para imiwas. Hayan pa man, nang masipsip ang kalahating sigarilyo, napansin ni Alexis ang mahina at maripok na pahira sa malayo. Balak niyang patayin ang sigarilyo at limangon para limayo nang biglang may narinig siyang engay mila sa barko. Dahan-dahang limangon si Alexis sa ilalim malabong liwanag ng biwan, ang pahira ay bimaksak sa sahig ng barko na mukhang napakahanda, ngunit napaka-misteryoso rin. Ang aking mukha sa ngayon ay tiyak na mapitla at mapiti na parang isang multo. Ang malabong liwanag ng biwan ay sumikat sa mukha na nawalan ng kahandaan, na may konting pakbalagtot na lang dahil sa sakit at hirap sa pahinga. Tiningnan ko ang hindi pamilyar na lalaki na nakatayo sa harap ko na parang kimakapit sa isang sangang pino na nagliligtas bihay at ginagamit ang lahat ng aking lakas para hawakan ang manghas ng lalaki. Ang likas na hilig na mabihay ay nagbigay sa akin hindi pa nahanap na lakas, hinila ko ang kanayang kamay, at pagkatapos ay inilagay ito sa aking dibdib. Himihingal ako sa nakakatakot na paraan, ang tibok ng puso ay mahilo na at hindi na sumisinot sa ritmo. Tiningnan akong lalaki na parang naintindihan niya ang problema, pagkatapos ay lumiot siya, hinawakan maabang daliri ang kamay ko, ang kanayang boses ay napakatahimik, son ang zipper ng damit. Hindi ako makapagsalita, makakawa ko lang na subikang hawakan ang kanayang kamay at pagkatapos ay ilagay ito sa aking dibdib. Sinamangot ang lalaki at pagkatapos ay inalis ang aking kamay, balak na imiko para tingnan ang neklina. Pagkatapos nito, ang masalimut na nakatahong bituanes ay natanghong kanayang daliri. Nadama ko lang na ang buong katawan ko ay mahan, ang paghihigpit sa aking dibdib at boha ay agad na nawala. Timaloy ang hangin, sakam kong nilangap ang bawat hininga, ngunit hanap kong nakalimitan non ngayong araw ay nakasut akong masikip na damit, na nakadikit lang haniplik kufer na higis bilaklak sa harap. Ngayon ang harap ng neklina ay malawak na nakabikas. Nakita na lahat ng lalaking nasa harap ko.
Hanghang sa ang mainit na yakit ng lalaki ay dimahan sa aking katawan, bigla akong natawan. Kinagat ang aking labi sa loob umabang panahon, namila ako at tuminghala, mahinang nakpasalamat, salamat. Kaya mo bang tumayo? Tumango ako, hinahawakan isang kamay ang kolar ng yakit, at ang kabilang kamay ay kimakapit sa barandalaya sinisibikang tumayo ng matatag. Kailangan mo bang talanghan kitang kuntokin ang iyong pamilya makakaibigan? Imilang ako, hindi na po kailangan. Kailangan ko lang makpahingan kanti at makiking ukay na ako. Sakto namang tuminok ang teleponong lalaki, nakita ko siyang limayo, kiniya ang telepono at sinahot. Sinabi ko na, ako na ang makayos ng kasal. Iwag kang makalala, hindi ko hayang imalis sa lulo na may panghinayang. Parang medayo ina si Alexis. Sanindihan niya ang sigarilyo, ang liwanag mula sa sigarilyo ay nakpatingkat samha ang hilar na linaya sa kanayang maka. Nang makita ko ang larawang itu, bigla kong nalala na parang nakita ko na ang tong itu dati. Sa sandaling itu, limanghon ang lalaki, naktama ang aming mata. Nakmadali akong emiku, hindi naklakas loob na tumingin diretso. Ibinalik ng lalaki ang telepono at limapit sa akin. Ang malakas na amoying sigarilyo ay nakpapahirap sa akin, imibu akong ilang beses. Pasensya na. Mahalang niyang pinatay ang sigarilyo, pagkatapos ay itiniro ang yakit na suot ko. Ibalik mo na lang sa waiter. Agad akong namila, tumango ng bahaya at sumahot, ukay po. Sinilayapan kanayang mata ang aking kamay, maihbit kong hinahawakan ang kolar ng yakit sa loob ng bikas na damit, sa itaas nito ay may manipis na layer na lang silikone niplekofer na dimidikit sa pinong linang yakit ng lalaki. Ito ay isang malabo na pakiramdam na ako lang ang makakaramdam. Bahaya akong ay mikudol na karamdam akong kanting hindi komportable. Nang alis na ang lalaki, mahina kong sinabi, narinig ko kanina ang tawag mo more ba tayong makaroon ng isang kasunduan. Kiniya ko ang lahat ng aking lakas ng loob para tuminghala at tumingin sa lalaking nasa harap ko, siguro kailangan mong isang asawa na hindi naktudilot ng khalo at maring mawala animang oras. Ako naman kailangan kong 50 milyon para makiya ang kanting kalayan para sa aking sarili. Kasunduan. Anong kasunduan ang gusto mong gawin sa akin, Miss Candelaria? Sobrang stresset ako kaya hindi ko na malayang alam niya ang panghalan ko. Kailangan mo bang asawa? Timinghan akong diretso sa kanayang mata, hindi ako maktudilot ng animang khalo sa yayo, makikipagtilinghan ako sa abot ng aking makakaya, siyempre kapag hindi mo na ako kailangan, hindi ako kakapit sa yayo. Nakatayo siya sa ilalim liwanag ng biwan na nakatingin sa akin. Ang kilay abong pilak na pulo at dark pants ay nakayakap sa kanayang payat na hinit matatak na katawan. Ang kanayang mata ay matalas, ang lanayan kanayang panga ay pinong lakas. Tiningnan ko ang relo sa kanayang pulso, ang halakan nito ay malamang na makabili na ng buong maranghang awat na kinatatayan ko. Ano ang kondisyon mo? Natahalan ako medayo na iya, ang aking buses ay dahan-dahang imalanghav-nghav, kailangan ko. Kailangan kong 50 milyon. Para saan mo kakamitin ang pera? Inibaba ko ang aking mata, hindi naklakas loob na tumingin diretso sa kanaya, nhinit sa harap ng isang estrangero, tila mayroon akong sapat na lakas ng loob ipang ipakita ang aking kahinan at kawalan ng kakayahan. Gustong kanselahin aking kasintahan ang kasal, hinihiling kanayang pamilya na ibalik ang kalahating duwete na 50 milyon, wala akong hanuang halaga. Kanselahin ang kasal. Biglang tiningnan akong lalaki, ang kanayang mata ay matalas at walang masabi. Tama, kinakansela ang kasal. Ngumiti ako ng bahaya, tuminghala, ang mahabang biyok ko ay tinatanghayang hangin sa dagat. Tumingin ako sa malayo sa dilim, wala na akong ibang doon na malalakaran. Okay, tinatanghap ko ang kasunduan mo pero mayroon din akong kondisyon. Limaki ang aking mata, hindi makapaniwala na pimayak siya. Ano ang kondisyon mo? Sa loob ng 3 araw, kailangang makapakasal, hanan kabilis. Narinig mo naman ang tawag ko.
Hende maganda ang kalisagan luluku gestoon yang makita ahat ang kanayang manigang nopi masuk sa bahay. Pagka sabi nito ba kaya siyang timosan kilay na nakatingin sa akin bakit hindi ba ukay sa yayo. Nachmadali akong imilang hindi ukay lang sa akin. Kung kanin desidido na. Limalakas ang hangin sa dagat, tinatangay ang aking mabang biyok na bimabalot sa mukha ang lalaki. Biglang imakpang pasalong, inalis ang kahiblang biyok sa aking pisngi, itinaho sa likod ng aking tainga. Papadala akong tao sa susunod na araw para sundain ko. Pero paano mo nalaman kung nasan ako? Hindi niya sinahot ang tanong na yaon. Nang ilayo niya ang kanayang kamay, ang kanayang hadaliri ay tila bahang dumampi sa aking pisngi. O baka hinahini ko lang. Matagal nang imalis ang lalaki habang ako naman ay nalilibok pa rin sa isang pakiramdam na parang isang hindi tinay na panaginip. Hanggang sa si Adriel na lasing kaya hindi makatayo ng matatag ay biglang limapit at mahigpit na hinawakan ang aking pulso. Candelaria, sa loobang 3 taon palagi kong hinihintay na imiko ka sa harap ko at mahmakawa sa akin. Kung handa kang mohang katilat ng ibang baba, mohang malambot sa akin, hiwag nang sabihin po ang iyan balaun, kaya 10 balaun handa akong ibigay sa makakyang. Lasing ka na, Adriel. Sinibikan kong itilak ang lalaki pero mahirap makitingo sa isang lasing. Ang kanayang mata ay pila na nakatingin sa akin, pagkatapos ay nakapoko sa yakit na suot ko. Kaninong damit an? Wala kang pakialam. Walang pakialam. Ang kanayang hiwapong mukha ay nagsimilang mahbalagtot. Candelaria, kailangan kong makita kung sino ang mahlakas loob na hawakan ang baba ni Adriel. Mahigpit niyang hinawakan ang yakit at biglang hinila ito. Sinibikan kong hawakan, naginit walang kabilihan. Imangkin nang malakas ang hangin sa dagat, sa ilalim liwanag ng biwan, ang isang bahaging mapiting balat ay bahaging limitaw. Candelaria ay bilong ni Adriel nang nakatilala. Sa minut na sandali, isang buses ng baba ang simahaw ng malakas. Candelaria, sobra ka na. Diyos ko, naklakas loob siyang hibaran ang kanayang damit para akitin ang kasantahan ng iba. Nakatingin sa machov na parang nanikas. Dado tingnan mo ang kanayang antas ng pakakit sa mga lalaki na pakaisay. Sa sandaling ito, nakisang ako, nakmadaling hinila ang damit para takpan ako. Sa dado ay imiyak at sumikot, itinos ang kanayang kamay para sampalin ako sa mukha. Anong nangyayari dito? Isang malalim at banayat na buses ng lalaki ang imalanghav na parang napakatahimik. Himinto si Dodo, pagkatapos ay hinila siya ni Adriel sa gilid, habang ako ay nakmadaling himakpang patras, nakakilihan na itinos ang aking kamay para takpan ang aking dibdib. Nang marinig ng lahat ang buses na yaon, sabay-sabay silang limangon. Hindi ko alam kung may simakhav ng halat, Diyos ko, si Mertan. Anong Mertan? Sino po bang Mertan? Daan-daan kong idinilat ang aking mata at tumingin kay Alexis na nakatayo sa likod ng karamihan. Ang lalaking ito ang tumulong sa akin na alisan ang zipper ng damit sa barko, ang tong naklakas loob akong alikan na mohang kanayang asawa at hilingan sa kanaya na bahan akong 50 milyon. Limalabas na siya si Alexis, ang pinakasikat sa alta sociedad ng Hong Kong. Sinilaypan ako ni Alexis at pagkatapos ay inalis ang kanayang tinghan. Pagkatapos ay inihilig niya ang kanayang ilua at may sinabi sa babaeng sekretary sa kanayang tabi, akat na dimon ang sekretary sa karamihan at limapit sa akin, ibinalik ang yakit sa aking balikat, Ms. Candelaria. Samahan na kita sa ibaba para makpahinga. Tumango ako ng mechanical, nakpasalamat sa baba. Nang alalayan niya akong imalis, hindi ko mapigilang limangon sa likiran siya nga ay nakupo ng tahimik at makisa sa loob ng mahabang panahon bago ako inti-inting nakalma. Nang ako ay kimalma, bigla kong napaktanto na sa ina ay tinawag ako ni Alexis na binibining siyang infinite pagkatapos ay tinawag niya akong Candelaria. Siya alam niya ang pangalan ko. Alam niya kung sino ako. Sa pagkakataong ito, tinala sa akin babaeng sekretarya ang malinis na damit.
Naligo aku at nagbalitin damit pagkatapos ay itinipinang maingat ang blazer ni Alexis at inilagay sa loob ng bakbala kung ipaglabang malinis ito at isauli sa kanaya sa susunod. Ipinagbelindigtran kang gesto ni binibining giyang na imiwi personal kitang ihatid pabalik. Ang babaeng sekretarya na ito ay nasa 34 na taong gelang, matalas ang hamata at lebang profesional ang kilos. Kung ngayon mga orang iparating mukaigtran na dadalhin ko ang blazer para ipaglabang malinis bago ko ito isauli sa kanaya. Hindi na kailangang makabala pa binibining giyang, ibigay mo na lang sa akin. Hindi na ako nakpimilit po at ibinigay sa kanaya ang bag at nakatong nagtanong, bakit alam nagtran ang pangalan ko? Bahang gimiti lamang ang babaeng sekretarya, iyon ay pribadong bahay nagtran, isa lamang akong sekretarya. Nang bumaba ako sa barko, nakatanghap akong text mensahe na ipinadala mula sa isang hindi kilalang numero, Candelaria, si Alexis ito. Isa mo ang number ko ha. Tiningnan ko ang text mensahe sa loob ng mahabang panahon at mahinang gimiti bilang sagot, opo, naisabi ko na po. Sa loob ng 2 araw susundan kita. Tandaan mong magpahinga ng mabiti. Opo. Wala nang ipinadalang mensahe si Alexis. Nang makawi ako sa bahay makakyang, hapon na, hindi pa natutulog ang lahat sa bahay, maliwanag ang ilaw at mabigat ang tensyonadong atmosfera. Nang makita nila akong pimasok sa pintuan, agad na tumayo ang nanay ko. Candelaria, naisip mo na ba kung paano malilitas ang problema? Ano ba kasi ang ginawa mo at nakalit ng gesto sa gesto ng ipawalang bisa ang kaso? Tama, Candelaria, alam mo naman na kailangan pa rin natin ang makashi para makapatuloy ang negosyo at kabuhayan natin, saan tayo kikiyang 50 milyon. Wala tayong pera. Malapit nang manhanak ang manihang mong ikatlong anak niya, gusto mo bang patayin tayong lahat? Sinisisi akong lahat. Sinisisi nila ako kung bakit hindi ko napigilan ang peso ni Adriel, kung bakit hindi ako nakapagpakasal ng maayos sa makashi para patuloy nila akong mapakinabanghan at masipsip ang dugo ko. Pero noon para sa kanilang malisok na panghanay na anak na baba, itinilak nila ako, ang kanilang bensong anak na baba na sakitan at mahina mila ng isilang, bilang instrumento ng pakikipagpalitan pera para sa kanila. Hindi nila ako tinanong kung sumasang-ayon ba ako kung ano ang nararamdaman ko. Nang kimya silang isang belayong abot mila sa makashi ipangpinan ang depisit at mapanatili ang maranghang pamimihay, nakinabang ba ako kahit konti mila sa perang iyon. Ngayon ay gustong ipawalang bisan makashi ang kaso, hindi sila maklalabas ng kahit isang sentimo sa 50 milyon at patuloy na itinitilak ang bigat sa akin, pinapahirapan ako. Sige, handa akong pasanin ito, pero pagkatapos kong pasanin ang bahay na ito, hindi na ako makakang pamilayahyang, sigiradong hanuan ang mangyayari. Tumayo ang manihang ko sa pagkakataong ito, hindi nasisiyahan at. Bahang tinilak ang balikat ko, ano ba ang sinasabi mo, Candelaria? Naisip ko na kung paano kikiyang 50 milyon. Nakita kong biglang kimislap ang hamatang nanay ko, Candelaria, may parang katalaha. Pero ang bahay na ito ay maaaring makasira sa reputasyon makakyang. Anong ibig mong sabihin? Ngimiti ako at sumagot, nakatakbo akong isang mayamang negosyanteng Pilipino sa paghahayong hobby matapos niyang malaman ang tungkol sa aking mahirap na sitwasyon. Pimayag siyang tulungan akong bayaran ang 50 milyon, ngunit may asawa siya. Kaya maaari ko lamang siyang makangkabit. Wala na talaga akong ibang paraan kundi ang sumang-ayon, ngunit kapag ako at siya ay magkasama, hindi may tataho ang relasyon naming dalawa. Paano mo nakawa ang isang bahay na walang kahiyan? Tama, ang kahyang ay nakmila sa isang eskular na pamilya, ang kananino natin ay makanagtapos ng kolehiyo. Kung makakangkabit ka sa isang taong may asawa, tiyak na ipapaya mo ang ating pamilya sa loob ng maraming henerasyon. Kung ngayon, ano ang gusto na ng gawin ko? Benta ang ilan sa ating kaari-arian ipang magkaroon 50 milyon para ibalik sa makachi. Sa loob ng mahabang panahon, walang nagsalita, tahimik ang espasyo. Candelaria.
Ang tatay ko na taimek lang sa buong panahon ay biglang nagsalita. Ang 50 milyon umgashi ay hindi maring hindi bayaran at ang reputasyon umgahyang ay hindi rin maring mawala. Malamang akong timawa, kung ngayon tanggapin mo na lang ako bilang anak umgahyang at tapos na. Belong manihang ko habang akap ang kanayang tiyan. Bitin na lang at alam mo ang dapat mong gawin. Sa wakas nakpasaya ang tatay ko na maklatola ang makahyang aninsayo sa diarayo na nakpapahayag ng pakpitong relasyon kay Candelaria na ako. Pero sa labas lang. Anak pa rin akong makahyang. Hindi nila ako tatalikiran. Sibikan ko. Isa lamang itong pakanan makahyang ipang siyay na timikan ako. Pagkatapos na may padola ang 50 milyon sa makashi, akat akong itataboy palabas ng bahay. Ngunit hindi nila alam na ito ang resulta na pinakagusto ko. Kinabukasan, makaniye, 00 imaha, nakatanggap akong tawag mula kay Alexis. Tingnan mo ang iyong text mensahe, maral ay na-transfer na ang pera sa account mo, Candelaria. Akat kong binuksan ang aking text mensahe ipang tingnan, at tinainhang ang perang iyon ay na-transfer 10 minuto na ang nakalilipas. Natanggap ko na po. Ngayon ay litasan ko na ang problema sa pagkanselang kaso, ipasisundo kita sa driver. Maaari ba akong himiling isang bahay sa yayo, Alexis? Sabihin mo lang. Maaari bang iwag mo minang sabihin sa kahit sino ang tungkol sa pagpapakasal natin? Ayokong gamitin akong makahyang, ang kasakim at nagsisipsip ng dugo na iyon, ipang makahanap ng paraan ipang samantalaan si Alexis, at pagkatapos ay patiloy silang maktilot ng hindi kinakailangang problema sa yayo. Ayokong may makalam nito, hindi ba? Hindi, pansamantala lang, maaari ba? Sige, ayusin ko na may sisindo sa yayo. Maghintay ko hanggang may balik ang 50 milyon kay Adriel, ipapahayag ng pamilyahang sa balita ang pakpitong relasyon kay Candelaria na ako. Kung gusto ni Alexis na ipahayag upanatili ang lihim ang pakpapakasal na ito, tutulong ako sa kanayan ng buong peso. Sa panahong yaon, dahil napitol na ang relasyon, kahit na gustong hambalain pamilyahang si Alexis, hindi nila ito makakawa. Pagkalipasang isang minuto matapos ilipat ang pera sa account ni Adriel, kininan kong litrato ang resibuang paglipat ng pera at itinaho ito. Nang timawag si Adriel, nakikita ko ang anensayo na ipinapitong pamilyahang ang kanilang relasyon sa akin sa maliit na seksyon advertisement sa diaryo. Tinitahan ko nang mabiti ang makasalitang iyon, binasa ng paulit-ulit at pagkatapos ay kininan kong litrato ng mindhat at itinaho ang diaryo. Bahang pos na buses ni Adriel, son mo nakyo ang perang iyon, Candelaria. Ang 50 milyon ay hindi maliit na halaga, hindi ito kayang ibigayang pamilyahang. Sino ang nagbigay sa yayo? Sabihin mo sa akin. Wala kang pakialam dito. Natanggap mo na ang pera, kaya milan ngayon wala na tayong kahit anong koneksyon. Pagkatapos kong sabihin iyon, balak ko nang ibaba ang telepono. Biglang tinawag ni Chief iyan ang panghalan ko, Candelaria, sa tingin mo ba ginawa ko ang lahat ito para sa 50 milyon? Kahit na ginawa mo ito dahil sa animang dahilan, wala na akong pakialam doon kasi. Dapat mong malaman kung hindi ako papayag, walang lalaki sa buong lungsod na ito ang maklalakas loob na limapit sa yayo, Candelaria. Mahina akong timawa sa telepono. Talaga? O naman. Kung hindi ka naniniwala, sabihin mo. Ayoko nang magsalita pa sa lalaking basira na iyon, akat kong ibinaba ang telepono. Pagkababa kong telepono, tuminok ilit ito. Balak ko nang i-block ang numero pero nakita kong limabas sa screen ang tatlong salita, Alexis. Gustong patilin ng pamilyahang ang relasyon sa yayo. Paano mo nalaman? Medayo nakilat ako. Bilis naman balitang lalaking ito. Candelaria, bakit? Kung malangkot ka, hiwag mong piliting tisan. Hindi ko talaga balak imiyak. Mila pagkabata, sanay na ako rito at manit na rin ang peso ko. Hiwag kang makalala, hindi ako malangkot. Pero maral kapag pinapakitaan ng atensyon ang isang tao, nagiging mas mahina siya kaya'y.
Pachka bikas kung akong bibig naksimila nang simikip ang akong boses. Marikang imiyak sa harap ko. Total mila bikas magiging asawa na kita Candelaria. Pachkarinig ko nito, hindi ko na mapigilan ang akong haliha. Pero bago ako maging asawa mo, inihanda ko na rin ang isa pang pagkakakilanlan para sa iyo, mahina kong sabi, medayo na iya. Anong pagkakakilanlan? Timahimik ang lalaki sa loob ng kalahating minuto bago magsalita. Hindi ba ang pagkakakilanlan kun ngayon ay isang mayamang negosyante, isang tsino na nakmila sa Pilipinas, 60 taong gelang, at kabit kita. Alam mo na ba ang lahat? Kaya galit ka sa akin. Sa telepono narinig kong mahinang bemintong hininga ang lalaki. Mag kita tayo bikas, Candelaria. Kaya magpapakasal ka pa rin sa akin. Sa totoo lang, naramdaman kong medayo hindi ka masaya. Magpahinga ka minan ngayon bikas isuot mo ang damit na sa tingin mo ay pinakamaganda. Tiyak na inayos na ni Trantenf ang lahat, kaya napakabilis ang proseso ng pagpaparehistro ng kasal. Pagkatapos matanghap ang kapapeles, dinala ako ni Alexis sa ospital para magpatanghang tubo. Sa doon, laki niyang hinawakan ng maigpit ang kamay ko na nakpatingin sa amin na parang isang tinay na magkasintahan. Malala na ang sakit ng lulo ni Alexis, hindi na siya makapagsalita, sinibikan niya lang akong ngitian, na may ngiti sa kanayang mukha na mukhang nasiyahan. Hindi ko maiwasang makaramdam kanting pagkabali sa dol kailangan kong magsininghaling sa isang taong malapit ng pumanaf. Siguradong mahal na mahal lulo ni Alexis ang kanayang mahisay na apo na imasa na makakaroon siya ang isang tahimik at masayang kasal, ngunit hindi niya alam na hindi talaga ako ang asawa ni Alexis. Pagkalis sa ospital, may mahalagang meeting si Alexis, pinatid niya ako sa driver para mag-impack ang aking gagamit. Matagal ng driver itong trangia, nasaksihan na limaki si Alexis, matanda na siya, piti na ang bihok pero napakalinaw pa rin ang isip. Nang makitang pamilayang na bumaba siya mila sa kotse ipang talanghan akong buksan ang pintong kotse, sabay-sabay nilang naisip na ito ang takapagtakiyot sa likod ko. Dahil sa pahamak sa aking pagkakakilanlan bilang kabit, siyempre walang miyembro ng pamilya ang nakpakitang interes sa akin. Imatakad ako sa itaas para kinan ang maleta, ang tatay ko lang ang nagsabing ilang salita, pansamantala lang ito, timira kami na sa labas pansamantala, pagkatapos hindi pa ang lahat, babalik ka namin, Candelaria. Sinibikan kong tanungin siya sa pinakamalangkot na buses, hano ako katahal maghintay. Depende sa sitwasyon. Panindahan ko ang sinasabi ko, hiwag kang makalala. Nang ilayan ko ang aking maleta, malinaw kong naramdaman na ang lahat sa pamilayang ay bemintong hiningang ginawa. Tinala akong driver sa pribadong bahay ni Alexis, hindi masyadong malaki ang bahay pero tahimik ang kapaligiran, walang masyadong katilong na nakpahan sa akin. Genang, ipinakbilin k amun na maging komportable ka sa bahay, babalik ang amun ngayong gabi. Pero pagdating 8:00 gabi, nakatanghap akong tawag mula kay Alexis. Kailangan kong bumalik sa mainland para sa isang meeting, napakalaking meeting, maral isang linggo bago ako makabalik. Kung nababakot ka, ayan mo ang iyong kakaibahan na humala-hala sa lungsod at iminom sa, hiwag kang makilong sa bahay. Kaya bumalik ka sa iyong maliit na apartment sa loob ng ilang araw, malapit iyon sa sentrum lungsod, mas madaling maglakad-lakad. Sige. Pagbalik mo susundan kita. Opo. Sa ikatlong araw pagkatapos imalis si Alexis para sa business trip, tinawagan akong isang kaibigan na nakpulintarayo kasama ko para anayaan akong sumali sa charity action kay Jesushitay. Ang tema sa pagkakataong ito ay imakit sa akin, lalo na ang panghanghalap ng pondo para sa mga batang may sungkanital yartisiyasa. Nang makarating ako doon, nakakita akong ilang pamilyar na mukha, kabilang si Dodo, ang bahong girlfriend ng dating fiancé ko. Ngayon ay nakasuot pa rin siyang napakarangang damit, ngunit malinaw na hindi maganda ang kanayang kitas. Makang ang pagkatapon sa kanaya mila sa barko noong nakaraan ay mas nakapekto sa kanaya kaysa sa aking inakala.
Nakita na aku ni dado, ngimiti lamang siang nakakancel tu at pakatapos ay bimalang ipang makipag isap sa tong nasa tabi niya. Totoo ba ang sinasabi mo nakakangkabit siya? Siyempre totoo. Nadama po ang kanang hamahalang na nakakaya ang paklatalang impormasyon tungkol sa pakbitong relasyon sa kanilang anak. Hindi ninayo ba nabasa ang diaryo? Narinig kong ang matandang lalaki na sumisistento sa kanaya ay malapit na sa 80 taong gelang. Sapat na para makang kanayang lolo sa tiyot. Diyos ko. Paano inambitan ang hanuang iring tao na sumali sa charity action? Tama. Hindi tayo dapat makisali sa ganitong iring tao, dapat natin siyang palayasin. Inti-intang nakangtin sa nado ang atmosfera at ipinahayagtin kay Jesusitay na nakimbita sa akin ang isang mahirap na hitsira. Usahe sa sasinod ka na lang sumali, Candelaria. Ayoko nang pahirapan po ang kahit sino, kaya timayo ako at nakahanda nang imalis, hindi ko inasahan na makakasalubong ko si Adriel sa labas ng pinto. Candelaria. Hindi ako nakabala na intindihin at patiloy na limabas. Inawakan ni Adriel ang aking pulso. Pinintahan mo ba ako rito? Inialis ko ang aking kamay. Siyempre hindi. Nalaman ko lang ngayon ang tungkol sa iyong sitwasyon. Patiloy niya akong hinarang. Ibalik mo ang perang iyon, Candelaria. Bakit hindi ko mapigilan at naglabas malamig ng ngiti? Hindi ba't ang 50 milyon ang gusto mo? Candelaria, nagang malungkot at hindi komportable ang kitis ni Adriel. Sinabi ko na basta handa kang magpakumbaba ng isang beses, gagawin ko. Paano ako magpapakumbaba? Tinila ko siya ng isa pang beses. Gusto mo bang ko ako at lumiut sa harap mo tulad ng isang aso nagpapasalamat sa iyong awa, tama ba? Timawa ako ng may lakas. Walang nakakalam na sa likod masakanang binatan pamilya siya ay isang tong gustong gumamit ng pera at kapangyarihan ipang-epakan ang iba. Walang halaga ang bihay ko, ngunit hindi ako handang ipaya ang aking sarili at hayan ang iba na insultihin ako. Ngayon na dala mo na ang masamang panghalan pakawan makabahay na dapat mong isipin ang makakainatnan. Bata ka pa, ngunit nakangkabit ka sa isang tao, ang reputasyon mo ay masisira sa buong bihay mo, Candelaria. Wala kang pakialam. Ito ang sarili kong pakpili. Natawa ako nang makita kong binaho ni Adriel ang paksa. Binibahan kitang isang paraan para makatakas, Candelaria. Talaga ba? Pero hindi ko kailangan ang paraan na yun para makatakas sa iyo. Limipas ako kay Adriel at patiloy na limabas. Ang kanayang mahinang buses ay imalanghav-nghav sa likod ko. Bibahan lang kitang isang pakakataon na mahisip ka ng mabiti at paminta sa akin, Candelaria. Limakat ako at hindi na limangon pa. Nang habang yun, nakatanghap akong tawag mula sa landlord, initusan niya akong imalis sa habang yun. Hindi na ako nakipaktalo, inayos ko ang aking profesional na gamit at bumaba sa ibaba. Hindi ko inasahan na makikita ko ang kotse ni Alexis na naghihintay doon, limabas ang driver ipang tanghapin ang aking maleta. Hanang sinabing amo ko na sundayin kita para imiwi. Nakabalik na ba siya? Tenf babalik ang amo ko bikas ng imaha. Bigla kong naramdaman na kimikirot ang aking mata. Tapos na ba ang kanayang trabaho? Sa ina ay sinabi niya na pipinta siya sa loob ng isang linggo pero ngayon ay nasa pang-apat na araw pa lamang. Sinabing amo ko na natatakot siya na mahirapan ka, kaya hindi siya mapakali na iwanan ka ng mag-isa sa bahay. Ayos lang ako, maalaga ang trabaho niya, hiwag mong hayang mantala ito dahil sa akin. Nakatayo sa kotse, nakakalihan ang isip ko, hindi ko may paliwanag ang komplikadong pakiramdam na ito, parang ang isang tong inilabing buong mundo ay biglang nagkaroon ng isang malaking minaan ginto. Nang makarating ako sa tirahan ni Alexis, pagkawi ko sa kwarto ko, timawag na ang kanayang telepono, at imalanghav-nghav ang bahagyang pahot na buses ng lalaki. Candelaria.
Nakakaramdam akong matinding kahiyan para makatoka sa pamilyang sinibikan kong sirain ang reputasyon ko at siya, abala siya at naktatrabaho ng husto, patiloy pa rin akong naktidilot sa kanayang problema. Kung nakpakabait ako sa bahay, hindi siya makakaroon ng ganitong problema. Ako himihingi akong pamanin Alexis. Medayo wala nang mahawa ang lalaki. Hindi kita sinisisi, Candelaria. Sige, pakpala kubikas, makisap tayo. Pagkatapos kong ibaba ang telepono, nakatanghap akong bagong hiling na makaibigan sa WeChat, na si Alexis, ahat kong tinanghap ito. Sa kanayang personal na pahina ay may isang post, na naipost 3 araw na ang nakalilipas, isang larawan lamang na siyang sertipikong aming kasal. Hindi ko nakita ang komentong lahat sa ibaba, 2 komento lamang na sinahot niya sa kanayang kaibigan. Kasal na. Ipakilala ko sa inyo ang aking asawa si Candelaria. Nang habang yun, nakposten akong isang status, ilang simpleng salita lamang, malapit ng ikasal. Maraming nakiwan komento na naktatanong, may timawak pa sa akin, nahinit nang sakitin ko ang telepono, ang boses ni Adriel ang narinig ko. Ano? Nakapagtasasayon ka na ba? Sinabi ko na bibigyan kitang pagkakataon, pero hindi ko sinabing papakasalan kita. Hindi ko mapigilan at may nang timawa. Kung ngayon, hindi ko sinabi na ikaw ang groom, Adriel. Kaya balak mong pakasalan ang matandang yaon. Tapos ipinapababa mo ang yaon. Sarili ng hanuan. Mas gagustiin mo pang mogen kabit ng isang tong may pamilya na. Pagkarinig ko nito ahat kong pinatay ang tawag at ibinlok ang numero. Nang habang yaon haling-halo ang isip ko. Napakaraming inisip na hindi ako makatilok ng maayos. Balisa ako hanggang sa madaling araw nang mapahot ako at nakaitlap. Siguro dahil sa sobrang pahot, mahimbing ang tulog ko kaya hindi ko namalayan na nakaiwina si Alexis. Pagtilat ko ang mga mata ko, may aninong 15 mila sa banayo. Natakot ako at mintik nang simahaf. Parang gustong 15 ang peso ko sa dibdib ko. Ako itu, Candelaria. Ako si Alexis. Hiwag kang matakot. Hinawakan ko ng maihbit ang dibdib ko na mabilis ang tibok dahil sa takot. Namimitla pa rin ang mukha ko. Niyakap ako ni Alexis at marang hinimas ang likod ko. Himinga ka ng dandan. Hiwag kang mahalala. Mag-relax ka. Okay lang, Candelaria. Simandal ako sa dibdib niya. Ilang sandali pa bago ako kimalma. Nang kimalma na ako, napansin kong nakasuot akong damit tilok na seda, at si Alexis naman, katatapos lang maligo, ay walang damit sa itaas na parteng katawan at nakasuot lang pantilok sa ibaba. Okay na ako namimila ang mukha ko. Mahina kong sinabi at pagkatapos ay maran akong limayo sa akap niya. Pasensya na natakot kita, inayos niya ang biyok kong halo-halo. Bakit ang tahaw mong natilok? Hindi ako nakatilok kahabi. Hindi ako masyadong komportable dahil manipis ang damit tilok ko at hindi ako gustong maksuoteng bra kapag natitilok ako. Kanina niyakap niya ako ng maihbit. Simandal ako sa dibdib niya. Isang manipis na tela lang ang pagitan namin. Parang nagliliyab ang mukha ko. Inti-inti akong nakaramdam pamamanit na parang dimadaloy ang mainit na deho sa mukha ko. Kiniya ko ang kimot para takpan ang katawan ko pero parang tinatakpan ko ang isang bahay na hindi naman kailangan. Habang nakakalian ako, inihiga ako ni Alexis. Matilok ka pa ng kanti. Malapit na rin manangalian. Pagkagising mo, manangalian na tayo. Dadalan na kitang kimot. Napakahanihang naktakip sa akin kimot. Lalabas mina ako para magtrabaho. Tatawagan kita mamaya. Pagkalis ni Alexis, nakanga ako ng maliwag. Sa araw, ukal lang. Madalas siyang abala sa pagtatrabaho sa opisina. Pero pagdating 9:00 gabi, nang bumalik siya sa kwarto, malinaw na wala siyang balak imalis. Sa totoo lang, inisip ko na ang tungkol sa pagtipat ng aming mga obligasyon bilang mag-asawa.
Itu naman ang panhaku kuna makikipagtulungan ako sa lahat ng kanayang panghangailangan. Nakita ko si Alexis na 15 mila sa Banayo. Medayo alanghan ako pero sa hili ay mahina akong naksalita. Nakayang habi dito ka ba matutulog? Tinignan ako ni Alexis pero hindi siya naksalita. Halang-halo ang isip ko. Inisip ko na baka gusto lang niyang asawa sa popol. Baka masayado akong nakisip. Siguro hindi niya ako sasamahan sa kama. Kini ako ang inan ko at bumaba ako sa kama. Medayo alanghan ako. Kung ganon sa labas na lang ako sa sala matutulog. Tahimik pa rin si Alexis. Kini ako ang inan ko, tumalikod ako at limabas ako. Pero ilang hakbang pa lang ang nakakawa ko, may mga braso na ay makap sa akin mila sa likod. Hindi ba sinabi mo na makikipagtulungan ka ng buong peso sa mga panghangailangan ko merten? Timikit ang likod ko sa matigas niyang dibdib. Ramdam ko ang malakas na tibok ng peso niya sa dibdib niya. Parang timas ang temperatura ng balat ni Alexis kaya pakiramdam ko na sisinuh ako. Nahilo ako. Emi ko si Alexis at marani ang tinabak ang malambot kong biyok sa liyak ko. Ngayon asawa na kita, Candelaria. Simandal ako sa kanaya at maran kong ipinikat ang mga mata ko. Nanlambot ang buong katawan ko at hinaan kong biyatin niya ako papunta sa kama. Nangimi ko siya para halikan ako, hinawakan ko ng maihpit ang braso niya. Mabilis ang tibok ng peso ko. Pakiramdam ko kinakapos akong utsayhin. Napitol-pitol ang halik, hindi tuloy-tuloy. Kung hindi ka komportable sabihin mo sa akin. Inaplos ni Alexis ang namimila kong maka. Nang enti-enti nang kimama ang tibok ng peso ko, nakpatiloy siya sa sasinot na hakbang. Ilang beses kong naisip na malapit na akong mamatay. Alexis. Palagi niyang alam kung paano makbagil, tumitigil sa tamang oras para makahinga ako. Ramdam ko ang paghigpit ng hamislis sa katawan niya at ang bahaghang panghanghina. Bimaksak ang pawis sa noo niya sa dibdib ko nakakapaso. Mabilis ang tibok ng peso niya. Mabigat ang pahinga niya. Hindi ako komportable pero parang mas hindi komportable si Alexis kaysa sa akin. Candelaria. Paus ang buses niya. Emi ko siya at hinalikan ako sa pisngi. Okay ka na ba? Inilang ako tapos tumango. Malabo ang mata ko. Kailan noong hindi kisang loob na pumilipot ang mga kamay ko sa liyak niya na parang gusto kong itilak siya palayo pero parang tinatanghap ko rin siya. Sa mga mata ni Alexis may apoing pahnanasa. Sa isang maikling sandali nakaroon pa akong ilisaw na gusto ako ni Alexis. Candelaria. Emi ko siya at enti-enti limakas ang kanayang pivasya. Sa hilang sandali tila nawalan akong malay sa loob ng 2 segundo pero hindi ito masakit tulad ng hananang atake ko sa peso. Sa halip pakiramdam ko lumilitang ako sa malambot na ilap. Hanggang sa tinawag ako ni Alexis. May nararamdaman ko bang hindi mahanda? Inilang ako, hinawakan ko lang ang baywang niya. Karaniwan na para sa mga baba na mahang imasa sa inang lalaki na kumihang kanilang pagkabarin. Parang pagkatapos ng intimate na sandalin ngayong araw, may tendensya akong imasa kay Alexis. Mahigpit akong niyakap ng lalaki. Magpahinga kami na tapos maligo ka, sabi niya, dahan-dahang hinaplos ang dibdib ko. Okay lang ba ang peso mo? Okay lang. Naalala ko ang hapagkakataon na kailangan naming himinto sa gitna, hindi ko napigilang magsalita ng mahina. Okay ka lang ba? Ay mga oras na kailangan mong himinto. Tinignan ako ni Alexis, itinos ang mukha ko at hinalikan ako. Paus ang buses niya. Kung magtatanong ka pa, magiging hindi ako komportable at hindi kita patutulugan. Iwag. Biro lang. Hindi ko na ilitin pero hindi pa rin niya ako binibitawan, gusto lang niyang halikan si Candelaria. Hindi na ako naksalita, masiniran akong hinaan siyang halikan ako.
Sa isip ko nach isip akong malabu sa tivang tatawagin ako na Candelaria sa isang matamis na parang may isang bahay sa kanayang buses na napakasarap. Pero siya ay isang seryoso at malayang tao, siguro sa makakanitong oras lang, sa kama tatawagin niya ako sa isang matamis na paraan. Wala akong pakakaton na patinaan ang aking kainisip, dahil imalis na si Alexis ng mga kinabikasan. Alam kong abala siya. Sa kanayang mataas na posisyon, maraming malaki at malilit na bahay. Masiniran akong nanatili sa bahay, sinisibikang hindi maktaktakang abala kay Alexis. Kahit hindi ako lumalabas, ang bihay ay napakatahimik at payapa. Ito rin ang inang pakakaton sa loob ng 21 taon na naramdaman ko ang kapayapaan at kaligayahan kapag ang oras ay lumipas ng walang takot na itiring pamilya bilang isang bahay na ipakpalit. Walang kalangkitan dahil sa paboritong makamakilang at kamag-anak, hindi kailangang makisip tungkol sa animang bahay, gawin lamang ang bahay na nakapapasaya sa iyo. Tumaktok pa akong piano na ilang taon ko nang hindi nakakawa, pimiling kurso sa pahyekang at sunumitres at nagsimilang matitong pakpipentang langas. Ang tahimik at nakaka-relax na biyahe sa bahay ay timahong halos isang linggo. Isang hapon, biglang timawag si Alexis sa akin, sinabi na may partayin kayong hobby at gusto niya akong si mama. Nakahanda na ang damit, alas. May makip artist na pipinta sa bahay mamaya para ayusan ako. Pipinta ba siyan kayong hobby? Pagkatapos kong magtrabaho, pipintahan kita. Anong partay ba ito? Hindi ba pwedeng hindi na lang ako piminta? Ito ay isang charitay partay para sa mga batang may sakit sa puso. Sa tingin ko gusto mong piminta. Hindi ko napigilan ang aking damdamin. Noong nakaraan, nang nakpakalat si Dodong makamalisaysong tsismis tungkol sa akin, hindi ako nakasama sa charitay para sa mga batang may sakit sa puso. Ipinakita nito na nalala pa rin ni Alexis ang bahay na yaon. Dahil ako ay ipinanghanak na may problema sa puso, palagi kong pinapalahan ang mga bahay tungkol sa mga batang yaon. Nalala ko pa na pagkatapos ng aking engagement kay Adriel, nakpatiloy pa rin ako sa pakbubulantaryo. Bawat biwan binibisita ko ang mga batang may sakit o kapansanan sa mga ampinan. Kinitaya ako noon ni Adriel, sanay ka na palang humawang mga bahay na nakpapahanda sa panghalan mo. Pero hindi niya alam, hindi ako humahawang mga bahay ipang makpahandang panghalan para sa aking reputasyon. Dahil lamang naranasan ko na ang pahirap, gusto kong tilinghan ang mga batang nahihirapan tulad ko noon. Siyempre pipinta ako. Pero kung pipinta kan kayong hobby, hindi na natin may tataho ang relasyon natin, Alexis. Gusto kong tanungin siya kung ang bahay na ito ay maktidilot ng abala sa kanaya o kung makakaroon masamang epekto. Ikaw ang gustong hiwag minang ipalam sa lahat, hindi ako, Candelaria. Hinawakan ko ang telepono at bimilong. Alexis, hindi ko maintindihan kung bakit. Gusto kong tanungin kung bakit pimayag siya sa akin, kung bakit hindi niya naisip na itaho ang kaso namin at kung bakit ako. Sasakitin kita pag-ibig ko sa bahay. Pagdating ko sa partay, hindi ko maiwasan ang makakaibang titik na nakatune sa akin. Ang ikinahilat ko ay kung ito ay isang charitay partay na dinalihan ni Alexis, ito ay tiyak na isang malaking kahanapan. Ang pamilya Zhao ay tiyak na makakasama, ngunit ang pamilya Jiang ay hindi. Hayan pa man nakita ko si Adriel at mohang ang pamilya Jiang dito. Pagdating ko pinalibitan pamilya Jiang si Adriel at nakpakitang pagiging malapit at ang aking kapatid na si Christina ay timitingin kay Adriel na may mga mata na parang naiya at nagliliyab. Candelaria, nandito ka rin. Nakilat na sabi ni Christina. Ahat na. Limapit si Cindy sa akin na may malamig na mukha. Hindi mo ba alam kung anong kahanapan ito, Candelaria? Pipinta ka ba dito para makpatawa? Ano ang isipin ng hataw tungkol sa pamilya Jiang? Tiningnan ko ang matikas at eleganteng baba sa harap ko at ang aking puso ay hindi na humahalaf. Hindi ba't naklabas na tayong balita na pipitilan na natin ang relasyon natin, Cindy? Kaya wala na akong kinalaman sa pamilya Jiang ninayo.
Ang pagkakayan ko ay hindi makakapekto sa pamilya mo. Pero dola mo pa rin ang opleiding yang. Sino sa Hong Kong ang hindi nakakalam na ikaw ang anak ko? Kung ngayon ano ang gusto mong gawin ko? Imalis ka sa Hong Kong. Hayan ang taong sumisuporta sa iyo na dalhin ka sa ibang bansa o kaya pumunta sa Pilipinas at doon maniran. Hindi ba't ipinangha ko sa akin na papa na kapag tapos na ang lahat, papawin niya ako. Tinignan ako ni Cindy na parang tanga. Ano ang pinapangharap mo? Ang talang kanan ng pamilya diyang ay nabira na ang panghalan mo. Talaga ba? Siyempre totoo. Kaya ibig sabihin sa legal at relasang pangdugo, wala na akong kinalaman sa pamilya diyang, tama. Tama. Sige. Liminghon ako sa palagit. Ang sinabi ni Cindy ay tiyak na narinig ng lahat. Mas mabiti pa na imalis ka na dito, Candelaria, hindi na kailangang mohang napakahiluang makabahay. Nandito rin si Christine na nakpapanghap na banayat at ang binatang pamilya. Iwahayan ang ibang tao na paktawanan. Candelaria, nagsalita si Adriel sa pintong ito, hindi ba't sinabi mo na malapit ka ng ikasal, Candelaria? Sausaw, ang mga tao sa Pilipinas ay may asawa at anak na, ang mga kabit ay nasa buong mundo. Paano mo siya mapapakasalan? Kaya ang post sa iyong personal account noong araw na iyon ay piyeke. Akmang sasabihin ko ang isang bahay nang limapit si Adriel at hinawakan ng mahigpit ang braso ko, Candelaria, tatanungin kita ilete. Hindi pa niya natatapos ang pagsasalita nang biglang tumahimik ang auditorium. Nandito na ba sa presidenten? Sumasama ba sa presidenten sa ganitong maliit na partay? Paano ko malalaman pero sulit ang hayang habi na makita sa presidenten? Bakit pipinta sa presidenten sa direksang ito? Diyos ko, talagang pipinta sa akin sa presidenten. Nakikita ba niya ang anak na baba ang pamilya diyang? Si Christina ba yun? Tila naririnig ang kabalang-balanghan na mila ang mukha ni Christina. Hindi rin may taho ni Cindy ang kanang kahalakan. Liminghon ako kay Alexis, ang lalaking nakasuot ng isang eleganteng itim na site, kalmado, seryoso, mahirap lapitan. Sa sandaling ito, hindi ko maiwasang magkaroon ng konting pagkalito. Ang lalaking dati kong nakikita lamang sa TV at pahayagan ay asawa ko noon ngayon. Hinalikan niya akong maraming beses, tinawag niya ako na Candelaria, tratiyan niya ako ng mabiti bilang isang asawa. Sabi ni Alexis, Candelaria. Sa inang pagkakataon, tinawag niya ang panghalan ko sa harap ng lahat, hindi Candelaria, nakinit sa isang intimate, pamilyar na paraan, Candelaria. Ang ngiti sa mukha ni Christina ay naging kakaiba, baluktot na vrede siya. Kende ay matahol ng natigilan. Adriel ay naging mas nakalihan. Tinawag ko ang kanang kamay, ang aking mga mata ay medayo na mimila na may konting kalangkitan. Si Alexis, ang lalaking dumaan sa karamihan, ay dimiretso sa harap ko at inayos ang aking damit. Napakahanda mo ngayon, ang pampahanda ay nababahay rin sa iyo, napakahanda mo. Gusto kong imiyak at timawa. Habang papalapit na ang aking liha, dahan-dahan akong niyakap ni Alexis sa harap ng lahat. Okay, ilang minuto lang akong nahili at binibalay ko ng mga tao. Nang sabihin ni Alexis ang salitang ibalang, ang kanayang mga mata ay tumingin sa lahat na may malamang na tingin. Tumitla ang mukha ni Cindy, Christina reflexively imalis at tumayo sa likod ng kanayang ina. Sa wakas, timahal ang mga mata ni Alexis sa mukha ni Adriel, Sausaw, ano ang pinag-isapan na yung asawa ko? Ang dalawang salitang aking asawa na binigkas ni Alexis ay parang isang bomba na sumabog sa buong auditorium. Ang tahimik na karamihan ay biglang sumabog sa hindi mapigilang kabalanghan. Si Zauwen ayon ay tila hindi pa rin makapaniwala. Tulala siya, asawa. Tama, si Candelaria ang asawa ni Alexis, sabi ko. Pagkatapos ng kaniyang kasalita, si Cindy ay tila nakising. Mabilis siyang limapit sa aking tabi at kinuha ang aking kamay, napakasama ang batang ito. Bakit hindi mo sinabi sa akin ang napakahandang balita, Candelaria?
Agat kong itinilak ang kanayang kamay, Sinday, hindi na ba ako kasaping pamilayang? Natagelaan sa Sinday at madaling sumagot, ang mga anak na baba at ina ay hindi nagtatahong pa kami. Basta't magkusap tayo, okay na. Imiling ako, walang dapat pakisapan. Wala na akong kinalaman sa pamilayang. Pinatinaan ng genealogay na malinaw. Nag-alala sa Sinday at pinagpawisan, limangon siya kay Alexis na may nagmamakawang hamata, presidenten, tingnan ninaw siya. Si Candelaria ay bata po at nagtatampo po rin sa akin. Sisendan ko ang kasinabing asawa ko. Niyakap ako ni Alexis, malamang ang buses, sinabi niyang wala na siyang kinalaman sa pamilayang. Kaya ibig sabihin wala na siyang kinalaman. Makang tinamon sa Sinday malakas, mapitla ang kanayang maka, nanghan ng husto ang kanayang hakamayat po. Dagdag pa ni Alexis, Sinday, sa pagkakalam ko sa nakalipas na 10 taon, hindi nakapagdunota ang pamilayang kahit isang kising para sa makakawang pangkawang hawa. Nang marinig niya ito, agad siyang pinagpawisan na parang naliliho. Nanigas ang buong katawan niya. Gusto niyang magdailan pero hindi siya makapagsalita. Hindi kailanman nagdunating isang sentimo nginit sa bawat charitay-partay pinipilit nilang pimasok sa ano. Ipangpahandain ang kanilang panghalan. Nakakaya. Ang hataw sa palagit ay patuloy na nagbibilanghan. Hindi na kaya na ni Sinday ang presira at dinala niya si Christine na may kayan at pahamak. Inilakay ni Alexis ang kanayang braso sa palagit ko, imivina rin tayo, Candelaria. Pero hindi po ako nakapagdunota para sa mga bata po lala ko. Emi ko ang lalaki at hinalikan ako ng bahaya sa aking halabi, inayos na ang aking sekretary ang lahat. Nang habang yun, habang nagtatalik kami ni Alexis sa kama sa madilim na espasyo, naramdaman kong inti-inting limala ang pagkailo. Ang peso ko hindi ko na kayang tisan. Ang pamilyar na pakiramdam ang kakilanghan utsayhan ay dimatang. Mahigpit kong hinawakan ang braso ni Alexis, ikinilang ang aking ilo at sinibikang himinga ng malalim. Emi ko siya, ang nua niya ay dimikit sa aking nua. Naramdaman ko na hindi siya komportable nang makita niya ako sa ganitong paraan, ngunit ang aking katawan ay parang walang mahawa. Okay lang. Nandito ako. Subikan mong himinga ng pantay-pantay, Candelaria. O kaya magpakasal ka na lang sa ibang baba na mas malisok, Alexis. Candelaria. Ang kanayang mata ay nohang seryoso. Hindi ka lang sa mendong itong malilisok na kababayan, ngunit ikaw paano na ang tungkol sa yayo. Daan-daan niyang itinabang ang kahiblang biyok na dimidikit sa noo ko. Sa paningin ko, ikaw ang pinakamahandang baba. Kung hindi mahanda ang katawan, inti-inti natin itong hahamitin, inti-inti itong alahan. Kung hindi ito makamot sa Hong Kong, pipinta tayo sa Beijing, Shanghai, kung hindi pa rin okay, dadalhin kita sa ibang bansa. Kung hindi pa rin makamot, ano ang kakawin natin? Emi ko si Amado at marang hinalikan ako, kung ngayon magtutun akong pansin sa aking sarili, hindi ko papansinin ang ibang kabahay at maklalang panahon sa aking pamilya at sa ating bansa. Malapit na ang bagong taon, sa wakas ay nagkaroon ng kanting libreng oras si Amado. Isinama niya ako sa Maynila kung saan, ayon sa mga sabi-sabi, matatakpian ang mahanang-hanang espesyalista sa piso. Labas akong kinabahan noong nakpapa-check up ako. Kakawin natin ang lahat ng ating makakaya at ipabayan na lang natin sa tatana ang iba pa. Kaya dati tinilinghan ako ni Amado na ayusin ang aking biyok, sige na hintayin kita rito. Kama lang nandito lang ako naghintay sa iyo. Matapos gawin ang lahat ng detalyado at malalim na pagsisiri, tinignan akong matandang doktor na may pitang biyok na may pahanga, siniri ko na nang mabiti ang iyong report at resulta ng pagsisiri. Ang iyong kaso ay isang iring funghanital yartisyosa na hindi ganong maliba. Kung naoperahan ka sana noong bata ka pa, sana ay hanap ka ng malisok na tulad ng isang normal na tao. Hindi ako makapaniwala, tinitahan ko ang doktor at patiloy na imiling, Doktor, mayroon po ba kayong pagkakamali?
Mila pagkabata, sinasabi no ang aking pamilya no hindi no raw makakamot ang sakit ko sa peso. Tinala na nila ako sa maraming ospital at lahat ng doktor ay isa lang ang sinasabi. Sa hili, ayaw na nila akong dalan sa ospital at ayaw ko na ring marinig na hinatilan akong mamatay ng paulit-ulit. Sabi nila, ang tangang paraan na lang daw ay alahan akong mabiti para mabihay ako, limaki at lahat ngayon ay dahil sa panghangalahan nila. Niyakap ako ng mahigpit ni Amado. Noon ko lang napaktanto na imayak na pala ako, tumitilo ang haliha sa aking maka. Niloko nila ako, hindi ba? Bakit nila ako niloko? Bakit nila ako nakawang tratiyan ng ganito? Kung ayaw nila akong pakamot, sana iniwan na lang nila ako, ipinadala sa ibang lugar. Bakit nila ako siniran loob sa loob maraming taon? Iwag mo nang isipin ang kabahay na yaon ligaya. Ang pinakamahalaga ay kakalan ka, mas mahalaga iyon sa lahat, naintindihan mo ba? Hindi ko lang talaga maintindihan. Kung hindi mo maintindihan, iwag mo nang isipin ang kabahay na walang kabilihan. Niyakap ako ng mas mahigpit ni Amado, tumingin tayo sa hinarap, iwag tayong limanghon, okay? Dimating ang taxibol, bumalik si Amado para sundayin ako. Pagdating sa Hong Kong, ligtas na akong nakalabas sa ospital at bumibiti na ang aking kalisahan. Ilang araw bago yaon, nasa critical na kondisyon ang lulo ni Amado, kaya kinailangan niyang bumalik sa Hong Kong ng habang yaon. Nang makarating siya sa ospital at malakpasan kanayang lulo ang critical na kondisyon at mukhang matatak, kampante na siya at sinendo ako. Hindi sila nakita sa loob ng halos kalahating biwan. Sa pagkakataong ito, bumaba ang lalaki sa kotse, hindi siya lumapit sa akin. Napakasanduan namin na sa pagkakataong ito, tatakbo ako palapit sa kanaya, tulaking animang malisok na baba sa mundo. Tumayo siya ruin, nakabikas ang kanayang braso na naghihintay sa akin. Inawakan ko ang laylayang aking damit at tumakbo pababa sa hakdan, tumawid sa lintiang harde na may mahabahong espong na hinahanggang banayat na hanggang taxibol. Sa inang pagkakataon sa loob ng 21 taon aking bihay, nahawa kong tumakbo ng malaya. Kahit na ang malamang na hanggang taxibol ay napakainit. Dimiretso ako sa mabisig ni Amado, hindi na alintana ang animang bahay, niyakap ang pahira na matahol ko ng pinanabikan. Tumankala ako at gusto ko siyang halikan, ngunit ngayon ay nakasut akong flatsus at napakataas niya, sa hili ay napilitan akong tumangkayat. Kisanghimik ko ang lalaki para tanghapin ang aking halik. Halos isang taon na ang nakalipas mula nang magpakasal kami ni Amado. Nang habang yun, sa inang pagkakataon ay nakita ko siyang nakpakawala sa sarili. Hinalikan niya ang peklat sa aking dibdib, ang bakas ng operasyon na napakalinaw pa rin at medayo pangit. Ayaw ko talaga siyang makita yun, balak ko sanang itaho ito gamit ang aking kamay ngunit hindi pumayag si Amado. Sa tingin mo ba ay napakapangit nito? Hindi naman, kasing handa pa rin ang inang hobby. Kaya pala similat sapol ay interesado ka na sa akin, mas maha pa kaysa sa inakala ko. Kailan? O baka nakilala na kita noon pa? Sigurado ka bang gusto mong balikan ang nakarang kasama ang iyong asawa habang naktatalik tayo, ligaya? Hinawakan ng mahigpit ng lalaki ang aking kamay at milang ko. Ginamit ko na naman ang 5 trek, hindi mahanda, nailo ako, hindi ako makangay. Hindi na naniniwala si Amado. Ngunit timahal pa rin siya na parang lahat ng sinasabi ko ay pinaniniwala niya. Habang sabik na sabik siya sa akin, bimibilis ang tibok ng peso ko, ngunit hindi na ito masakit tulad ng dati. Sa loob ng aking dibdib ay may matinding emosyon na hindi ko mapigilan. Kisa kong niyakap si Amado, marang kinahat ang kanayang baba, hindi mo na kailangang makalala tungkol sa aking kalisahan. Milan ngayon gawin mo na lang ang gusto mo kung gaano mo katahal gusto, gawin na lang katahal. Nakita ko na siyang seryoso habang nagsasalita sa mga kumperensya sa theater by Aria, nakita ko na rin siyang dumadalo sa mga internasyonal na pagpipilong sa opisina. Nakita ko siyang may say sa Ingles, Pranses at Cantonese.
kapag na sa bahay siya, nakakarelax at palakay began siya. Kahit ang katulong sa bahay ay naglakasloob na makipagpirian sa kanaya, naginit sa sandaling timigil siya sa pagtawa, tumahimik agad ang lahat sa paligid at hindi na naglakasloob na magsalita. Naginit sa sandaling ito, habang nakikipagtalik sa akin sa kama, sa mata ni Amado ay malinaw ang pagnanais at matinding pag-ari. Nakpakawala siya sa kanayang katawan sa hilig, kasama akong nalinot sa ipuipong matinding pag-ibig sa walang katapisang kasiyahan. Parang mas naimalang po si Amado kaysa sa akin. Dati hindi ko maintindihan kung bakit ganito ang trato sa akin ng aking kakamag-anak. Kalaunan napagtanto ko na ang kapahirap at kahiyan sa loob ng 21 taon aking bihay ay ipang makilala ko ang isang mahisay na lalaki tulad ni Amado Tuazon. Ikaw po ay talaga bang? Ito ang inang pagkakataon na nagsalita ako para magtanong, naginit bago ko pa man matapos ang panghangisap, alam na niya kung ano ang gusto kong itanong. Ang kanayang halik ay bimaksak sa aking tainga, ang kanayang nakalap na mga daliri ay mahigpit na nakapilipot sa akin. Narinig ko ang kanayang buses na pause at kakit-akit, maokita, ligaya. Ekstrang kwento, noong 16 taong gelang si Candelaria, madalas niyang ginagigol ang kanayang gewekend at holiday sa pagbubulantarao. Dahil sa pagbibinat at pagdadalaga, maraming baba ang medayo na ilang dahil sa mga pagbabago sa kanilang katawan, naginit iba sa ligaya, naging napakaganda at kakit-akit siya kagat. Dahil sa paghirap sa sakit nila pagkabata, isa siyang tong sarado. Dahil dito, hindi siya ganong nakikisalamiha sa ibang tao. Ang inang pagkakataon na nakilala ni Amado sa ligaya Hilario ay noong sinamahan niya ang kanayang lolo sa simbahan para magdasal. Si Candelaria ay isang volunteer, dinala niya ang kabata mula sa mga ampinan para sumali sa kuro. Habang nakatayo roon ang kabata na kimakanta, nakasot siya ng piting damit at tumitiktok ng piano. Noong nakpipitira pagkatapos ng kuro, dapat ay nakatayo siya sa gitna, naginit itinilak siya sa isang tahong sulok, hindi na siya nakpimilit, tahimik siyang tumayo. Sa mapagpakambabang posisyon sa likod para makpitira. Walang pimansin sa maliit na detalyeng ito, naginit biglang sinabing kanayang lolo kay Amado, tingnan mo ang batang tumitiktok ng piano, mukhang napakatahimik kahit bata pa. Naalala niya ang kasalitang yun kaya tiningnan siya ni Amado ng ilang beses pa. Si Amado ay 24 taong gelang na noon, ambisyoso at masiglasig na nakatun sa kanayang karera, nakatun siya sa pintong wala siyang pakialam sa animang iba pang isay, lalo na sa pag-ibig. Noong panahong yaon, nakiwan sa kanaya sa ligaya Hilaryong isang napakalamlam na impresyon, maral ang kanayang imalang na nakasuot ng damit at nakmakang mahanda. Ang panghalawang pagkakataon na nakilala niya sa ligaya Hilario ay sa ingagemeen partay niya kay Gabriel. Dahil ang kanayang lolo Tuazon ay may malapit na relasyon sa pamilya Hilario, nang maraming beses silang mag-imbita, kinailangan niyang dumalo. Sa ingagemeen partay na yaon, naroon lang siya para magpakita. Pinag-isapan lahat sa partay ang tungkol sa nobaya at ang kapaywatig na salita na may dalawang kahulugan. Ina, ang dalahang Hilario ay talahang maganda, naginit sayang at hindi maganda ang kanayang kalisigan. Pangalawa, kahit na hindi nakakilang sa pera ang pamilya Hilario, naginit sa isang bimaksak na pamilya tulad ng pamilya Hilario, kahit kano pa kahanda sa ligaya, mukhang talo pa rin ang pamilya Hilario. Nang marinig ito, hindi maintindihan ni Amado kung bakit nakaramdam siya ang interes, tumingin siya sa entablado. Nakasuot pa rin magandang piting damit sa ligaya Hilario, naginit mukhang wala siyang bihay, ang kanayang buong katawan ay parang isang manika na pinahanda ng husto, ang kanayang mata ay walang kahit katiting na liwanag o sigla. Hindi niya maintindihan kung bakit naalala niya ang mainit na tag-init noon, ang inosenteng buses ng mga bata sa kuro na parang langit,